Luwan sabi. Thank you, Hindi naman ako magbigay nito. Hindi na. Tangik, dapat nag-ano ka na, banlaw ka na, magpanot ka na. Bigay na ako ng 8 sa'yo nung last time, di ba? Yung promise ko sa'yo na ano yun pa, yung pamasahe sa van. Binayaran niyo ba yun? Hinatid kayo ni Rain? Sabi ko mag-Gcash ako pero hindi ko na-Gcash. 1,000 lang. Palamukha mo. Kabigayan na po. Nakaabutan na ba? To complete na. 15K lang TF mo ha. Kasi alam mo naman, ano, marami kayo. Dapat hindi kasi sinasabi. Kanino? O hindi ko sinabi ah. Okay Rain. Okay Ay, Rain. i-gigas mo na lang. Pero 5K sa kanya. I-gigas mo na lang. Bibigyan ba kayo? Hindi naman kayo sumama? Ha? Para. Ba't di kayo sumama? Di kayo nag-initiate? Anong kape? Anong sinabi ko? Wala akong sinabi. Hindi ka nag-participate. Wala akong sinabi. Walang nag-participate. Napagod kami kahapon. Walang nag-prepare. Kahit ihatid kami, walang nagbigay. Walang nag-attend. May pinapaliwanag si Oyong. Ogo. Ano? Oyong, Ano ginawa ipaliwanag mo kahapon? muna. Hindi, ipaliwanag mo Kasi muna yung nagsupak kayo. sinabi na, Ha? sinasabi mo kagabi. Sa compound kayo. Sinandidig yung video. Ano, Oyong, ha? Uy, nalang coffee. Di ba? Nito yung coffee, ha? May coffee na Ay. yun. Ay, I miss the... Doon ka muna. Mamaya na yung mga ano. mamaya Miss na. D. Kami mansari daw. Miss D. Sa Brenzio. Ay, siguro yun. Ay, Nuri. Ba't yung isang si Nuri eh? Naruyod daw. Eh, nandito pala si ano. Kamusta? Morning, Ted. Tapos sa si Scarlett, binigyan ko na kagabi. Ito ang video matigasan. Ma'am Grace. Zero time. Si Bukas G, ka ba? Dahil bukas turo. Ah? binigay ko si Gio ng token ng last time eh. I-promise natin sa kanya, di ba? Pag jumakyat siya, magka 5K siya o 3K lang. Bakit siya? Oo, kumantaw ko sa kanya panaginip sa taas, Castor. Siya yung naiilong. Corny mo. Ito naman, ginagamit ng mga bata, mga punita. Chanel! Di ba alis ka na mamaya, Chanel? Magpasipsip ka na. Siya yung naiilong. Ay, may utang ako kay Chanel na massage, tapos 500 sa kanya nung ang ano. May extra daw yun, sabi niya. Ah. Ginubo ka raw niya. Ha? Ginubo ka. Oo, tinira ko siya. Bigyan ba kay kagabi? Wala man kay mga initiative. Nagluto daw siya. Nagluto ka. Hindi, utang ko sa kanya. Doon ka muna, hindi mo kami inatid, di ba? Doon ka. Hindi mo kami inatid. Tapos dalawa, I'm sick, di ba? Saka meron kang lollipop na dalawa. Doon ka muna, Gina. Nagbibigay kami sa mga ano, bawal mga chismosa dito. Ichan. Ang ginawa ni Chan. Anong ginawa ni Ichan? Walang ginawa, no? Kumain na kumain. Kumain. O, manibas pa. Hi, Ray. Oy, nabigyan ka nung last time, di ba? Oo. 1,000. Ah, yan, okay. 1,000 lang, di Ay, ba? sandali lang, ay, happy mansari pala. Salamat. Wala kayong pakialam. At kapag nagla-live, nakaganon yung tagilid. Dapat tinagilid yung rotation. Uyong, huwag kang tingin ng tingin sa akin, Uyong. Di ba? Di ba? Na kailan nga lagi kagabi? Paliwanag mo muna. Sino yung Jeffrey muna? Ano mga dapat buwan? Ah, di ba? Oh, hindi kayo sumama kagabi, di ba? Kasi, Wala pa kada ko anak, taba. Anong mula? Bakit? Kailangan ba mag-invite na sumama kayo? kasi nga, ano sabi mo kasi, Mamaya ka na, Gina. Magluto ka muna. paliwanag mo kasi yung pinaliwanag mo sa akin kanina madaling araw. Yan nga, hindi siya nagsabi yun naman. Nagkapuno naman. Oy, dalawa lang kayo, hindi kayo sumama. O, nung isang araw, tag 1K kayo, tapos kagabi hindi kayo sumama, tag 500 lang kayo. Oy, 1.5 lang kayong dalawa, hati kayong dalawa. Sumama ba kayo? May nagasto gabi eh. Oo. Bayad di mo. Diba? Ay, Reno, yun mo. So may utang siya sa kagabi. Uyong talaga ni Jig eh. Aman si Marvin. Marvin, tawag ka. Si Marvin, ang post! Pagsimba na dito. Balo ni mo. O, 500 sa gabi, saka 500 isang araw. Mamaya na ako magbigay sa ano. Simba ka? Mama sa bigay 150. Hindi, wala sa'yo kasi ano, payat ka na, punyeta ka. 6K sa'yo, hayop ka. Hindi mo kami natin sa... Hi! Yung gas, dapat na 1,000 na pinagas, kasya pa yung kagabi. Alam. Bibigyan mo ba ito si Mio? Wala naman ano, kaya nabigyan mo ako. Ano bigyan ako 5K sa'yo, di ba? Mas malapit ako sa'yo. Oh, 1K. Para kagabi.
Mahirap kasi pagdadrive, di ba? Safe pa tayo umuwi, di ba? Kaya lang naka... Pero nakatsupa ka ng usang araw. Akin na. Salamat ko nakatsupa sa burong. Nakakota siya eh. Si Didong wala, mas Didong. Asa nag-drive ka pa dahil na ikaw nag-drive. Drive ka hapon na. Wala lang, bigay ko lang. Pansa rin namin eh. Kamsa. Kami man magbabayad ng kuryente ninyo, up and down. Mayaman man kami. Lahat, 5 kilat lahat. Oh, lipat tayo ng bahay. Bigyan mo si Juliano eh, kay Luoy man eh. O tama na. Wala si Inday, hayaan mo na. Nanatir sa atin eh. Ano si Inday? Kasi hulak ka. Hindi, less mo pa yung 5 yun ha. Kasi... Uy, Jella, tapos na namigay. Huwag na niyang kape. Jella, okay na Jella. Kaya tubig pa sa to ako ah. Yan. Happy birthday, Brenzio! Parang may nga dahil. Parang ba? Happy Mansari. Happy Mansari. Nakailan ka? Tricky. Oh, ikaw. Kasi minasad kasi madam, di ba? Ganun si Kang Chanel. Uy, minasad Tanga, utang ko sa kanya. Ah, di ba, sa nag-home service inyo, ako sa- si Chanel. At saka sinervisan ko siya. Ah, may pa-service siya. Hala! Sa'yo ilan? Pamasahe, tsaka nagluto daw siya, tapos siya nung nag-asikaso si... Nagbaga ako kay madam, di ba ginanong ko yung puwet niya nung karang gabi. Hala. Ah, yun na sa'yo, 1.5 din. Sabi niya 1,000. Tapos si Rain, sa akin additional 5. Si Marvin. Sabi ko sa'yo, dagdagan natin kanina 500 yun eh. O, di ba? Lumapang ano kay Marvin, kaya nagdasal na mag ano na Kahit siya. nakaharang si Oyong sa amin. Magsimba daw siya ngayon. Oo. Kasi na-inlove na daw siya kay Uyong. Bakit nire-nervous ka? Sa akin naman dapat. Kasalanan lahat ni Oyong. Huwag na. Bakit kinakabahan ka? Ha? Chinat mo na ba? Thank you sa stars. Wala, oy. Ang kate. So that's for now. Ang maagang pa Manood po Santa kayo. Claus. Bukas po ako sa salang sa Miss Q&A and Good morning, ma'am. kasama po ang 10 ng aking pamilya. So, manalo matalo. Ang importante, nanood sila ng live na pangarap talaga nila. And alam ko naman na... Hoy! Oh my God. Umaya ka na naman. Alam ko naman na kanang masaya ang lahat.